Yan si Brel Brel. Mag-hiking siya. Dali nak. Ayun o, daming flowers. Daming bulaklak. Wow. Dali anak ko, karon o. Yan. Wow. Mama! Yes. Sige, lakad ka. Show mo, Kenny. Tara. Sige na, lakad na. Pulay. Mana po pulay? Mana po Lakad pulay? na. Na. Dito tayo sa mga pine. Mare, mana po Pakyat pulay? tayo ng Baguio mga kapangers. Mana po pulay? Mana po pulay? Ayan si B. Nasa kamay ko. Pulay. Patas yan, patas. Let's go for hiking. Wow. Patas yan. Patas yan. What's that? Ano ito, be? Siyempre, ang inyong lingkod, the videographer. Good morning! Happy Sunday mga kapakners! Yan, hindi natin na datnan yung mga fish. Alas 10 pala talaga sila yata. Yung schedule nila. Nakalimutan natin kanina kasi nagsimba tayo ng 11. Kaya yan, na late na tayo. Wala na sila. Hindi na natin nadatnan. Ang daming ano dito oh, yellow flower. Wild, nalaan yan din dad? Wild daisy la rin or what? Di ako masyadong familiar sa mga bulaklak mga kapangers. Alam ko lang rose, orchids, sampagita, ilang-ilang. Oo, oo, oo. Oo. Yan mga kapangers. Dami no? Yan. Yan. Nandito tayo sa ano, sa taas. Sa may Mission Creek. Yan. Daming yellow flower. Doon sa ano, daddy, marami na rin yan. Sa Knox Mountain. Every time na pumupunta kasi kami doon ngayon, laging close yung daan eh. Ewan ko, kailan siya, ano. Di ko alam kung sinara na talaga nila yon permanently para sa mga nagbabike na lang. Wala na yata talagang sasakyan doon. Or kapag may season lang. Not sure. Kasi lagi kami nag-aate pumupunta doon. Laging sarado. Yan o. Yan, ganyan lang. Gusto mo lang ng sariwang hangin. At saka yan, si kapangers. Partners, brabral. Hindi ka be? Yan. Papatayin ko na to. Malaki na naman yung babayaran natin. Ito sa kanya, tara. Yes, yes, yes. Yan na. Yan na si Fido. 75 na agad.